Surat Al-Layl. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wal-layli idha yaghsha. Ako si Allah ay nanunumpa sa gabi habang lumulukob sa liwanag. Wan-nahari idha tajalla. At sa araw habang ito ay namamanaag sa pagsikat. Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. At sa kanya na lumikha ng lalaki at babae. Inna sa'yakum lashatta. Katotohanan, ang inyong mga pagsusumikap at mga gawa ay magkakaiba. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. At sa kanya na nagbibigay ng kawang gawa at may pangangamba kay Allah. وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى. At naniniwala sa Al-Husna. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Katotohanan gagawin naming magaan sa kanya ang landas patungo sa paraiso. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. Datapwat siya na maramot at nagpapalagay na may sarili siyang kasapatan. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. At hindi naniniwala sa Al-Husna. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Katotohanan gagawin namin na magaan sa kanya ang landas patungo sa kapariwaraan. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. At walang anumang kapakinabangan ang may dudulot sa kanya ng kanyang kayamanan. Sa sandaling siya ay bulid na, Inna alayna lalhuda. Katotohanan na sa amin ang pagbibigay ng patnubay. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula. At katotohanan kami ang nagtataglay ng kapamahalaan ng katapusan at ng simula. Fa'andartukum naran talazza. Kaya't kayo ay aking binabalaan ng umalimpuyong apoy. La yaslaha illa al-ashqa. Walang sinuman ang papasok dito maliban sa tampalasan. Alladhi kazzaba wa tawalla. Na nagpapasinungaling at tumatalikod. Wa sayujannabuha al-atqa. At ang muttaqun ay malayo rito sa impyerno. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Siya na gumugugol ng kanyang kayamanan upang magkamit ng kadalisayan. وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى. At wala siyang iniisip na pag-asam ng ganti sa sinuman na kanyang dinamayan. إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. Maliban lamang sa kanyang hangarin na makamtan ang kasiyahan o pagkalugod ng kanyang Panginoon ang kataas-taasan. وَلَسَوْفَ يَرْضَى. Katiyakang siya ay malulugod kung siya ay papasok na sa paraiso.